Hey guys, welcome back to my channel. So for today's vlog, I will be doing Hey guys, welcome back to my channel. So for today's video, I will be teaching you on how to remove watermark sa Kinemaster app. Syempre without subscribing sa premium account. And also to unlock on how to unlock the premium items na wala ding babayaran kahit magkano. But before that, syempre, we will be doing some pasalubong haul. Ayan, yung nabili ko namin kanina kasi kanina galing kami ng Sky Ranch. Then, may mga pasalubong na mga store doon. So, ayun, nakabili na rin kami para diretso na lang uwi. Diba? So, ayun. For myself, nakabili ako. Ito, I super love it. This one, dream catcher. Sobrang ganda, guys. Meron na ako neto sa house, sa room ko. It's color blue naman. Pero, maliit lang. Small size. I think nabili ko siya for only 100 pesos. And sa mga pag nagtatanong kasi ako ng mga ganito, parang feeling ko kasi ang mahal niya na. Hindi ko matandaan pero parang mahal. Kasi nagtanong din ako ng ganito sa Batangas. May nakita akong ganito, I think 350. Tapos nung syempre kanina nakita ko 250, ay sige, biling ko na. Kasi sobrang ganda rin ng design, guys. Ayun, block. Ito yung feather niya. And then may pa yellow or gold something siya dyan. Oh my god, super love it. Ito okay na sa akin. For myself. Then, ito sa house naman. Bumili ako ng magnet sa ref magnet. Ito super cute. I think ceramics to. Ayan, magnet siya. And also, ito rin magnet. Pero mga wines. Ayan, may nakalagay na Tagaytay, Philippines. So, yan. So, nakita na ko. Binili ko siya. Ito, I think for 70 pesos and 35 pesos. Ayan. And then, nakabili rin ako for my sister. Ito, this one. Size extra small sa bunso kong kapatid. T-shirt kasi mahilig yun sa mga t-shirt na white kasi lagi hinihiram yung damit ko. Ayan, guys. And then, for my mother, asan ba kay mama? Ito kay mama kasi mahilig yun manghiram ng sombrero. So, binilhan ko na lang din siya ng ganito, ng cup. So, yan, ganyan. Diba? Cute. Oh, bagay din. Diba? Ito, nabili ko siya for only 150 pesos. Yan, super cute naman. Diba? So, pag mamamalengke siya, ayan. Super cute din. And then, ano pa ba? Ayun lang. Ayun. So, ayun, yung nabili ko. Yung sa kapatid ko na pangalawa, hindi ko na siya binilhan kasi nandito rin siya sa Tagaytay. So, bahala na siya doon. So, ayan. So, let's proceed na sa tutorial. Hey guys, so let's start. So, ito-download na muna natin yung Kinemaster app or Kinemaster app sa App Store. So guys, ito is for iOS users only. I'm not sure kung gagana siya sa Android phones. So click lang natin tong open. Then click start. Then allow lang natin. Then, click OK to access your photos. Then, click lang natin tong 16:9 na aspect ratio.
So, ayan guys. So, click the media. Punta tayo dito sa video. Hanap tayo ng sample video. So, I think it's this one. Okay. So, ayan guys. Makikita nyo na meron siyang watermark. So, download lang natin. Export natin siya sa ating gallery. Then, skip lang natin to. We don't need to subscribe sa premium. So, ayan guys. Sa gallery, ito na yung dinownload natin. So, ayan, makikita nyo na meron pang watermark sa gilid. So, the goal is kailangan mawala yung watermark na yan. So, i-delete na muna natin tong app. So, yan, let's proceed to the next step. Then, Safari. Then, punta lang tayo sa Google. And, search natin yung Panda Health. So, ayan guys. Itong unang part, which is the panda na color blue. Click lang natin tong Panda Helper na to. Open. And then, syempre, hindi tayo sa VIP. Punta tayo dito sa regular, guys. Okay, then, download free version. Kaya guys, may lalabas na important notice. Click install lang natin siya. Then, step number 2 is go back to the home screen and confirm that Panda Helper has been installed successfully. Check lang natin. Punta tayo sa home screen, guys. Ayan. So, installing na siya. Then, installed. Then, the next step is this. Step 3, click on Trust. If the system pops up on the Windows, click Allow. Then, step 4, find the Enterprise Developer Certificate. Then, 5, click the certificate and click on Trust. So, guys, kailangan basahin nyo muna tong notice para alam natin yung gagawin. So, ayan. Untrusted Enterprise Developer. Then, punta tayo sa settings. And, hanapin natin yung general. Then, the profiles and device management. Click lang natin to, guys. Then, this enterprise app, the Fujian version computer technology, i-click lang natin to. Then, click trust. Ayan, guys. Then, exit na tayo. Punta tayo sa Panda Helper. So, ayan, nag-open na siya, guys. Allow lang natin. Then, ayan. Open now lang natin to. So, skip the ad. So, search natin yung Kinemaster app or Kinemaster app. Ayan. Kinemaster Premium Hack. So, it's a hack. So, install lang natin siya, guys. Ayan. So, kahit may Twitter or wala, okay lang din naman yan. Cancel lang natin. Click lang natin tong install now. So, ida-direct na tayo dito sa download. So, antayin lang natin siya until na ma-download, guys. So, yan guys, install na. Hindi siya downloaded. So, dito pa lang naman yan sa app, naka-install.
So, dito hindi siya magdadirect. May magpa-pop up ulit. Yan. Ayan guys. So, click lang natin yung install. And then, ayan guys. So, antayin lang natin ulit. So, ayan guys. Na-download na. Open lang ulit natin yung app. Then, skip. Same thing, start natin. Then, allow. And, okay natin. So, 16:9 ulit, guys. So, ayan guys. So, another sample. Punta tayo sa media. Then, another sample video. Ayan. So, makikita nyo na wala na siyang watermark. So, i-download na natin siya, guys. Export lang natin to gallery. Then, punta tayo sa gallery, sa photos. Ayan guys, ito yung kanina, yung may watermark. Then, ito na yung download natin na bago, which is wala ng watermark. And, balik tayo sa Kinemaster app to check kung na-unlock ba natin yung premium items din. Tingnan natin kung mada-download natin siya. Okay, so, ayan guys. So, punta tayo dito sa store. Click lang natin tong agree and continue. Then, ito na yung mga sample. Clips, graphics. Yan, ito premium. So, click lang natin tong download. Then, installed. So, ayan guys, na-unlock na natin. So, download pa tayo ng iba para ma-check talaga natin. Ayan, yung mga premium items, yung mga ida-download muna natin. So, ayan guys. Then, this one, sa overlay. Then, sa effects naman tayo. Download tayo ng mga sample premium. Ayan guys. Then this one, then another one, and ito. Ayan guys, so nakikita nyo, inuna ko yun na yung mga premium to check kung totoo talaga and legit to. Then next naman yung mga transitions na premium pa din. So, ayan guys. Installed siya. Then, another premium. Installed guys. So, ito. Installed pa rin. Then, another one. Installed pa rin. And then, yan. Another premium. Ayan, this one. So, ayan guys. Then, animation. Under premium pa din. Installed. Then, install din natin to. Then, this one. Then, sa stickers naman, ganun din. Download din natin yung mga under premium. So, ayan. And this one. Okay. And this one. So, download din natin tong animated na to. For the music,
Ito, try natin mag-download yung mga premium. Lagpasan ko muna yung mga free. So, ayan guys, install siya. Then also, the text. Ayan. Ito yung mga text. So, mag-try tayo na maglagay ng overlay na mga premium. Kung gagana. This one, sa sticker, okay siya. Gumana. Then, for effect naman, eto. So, ayan guys. Play natin. So, ayan siya. Gumana. Yung ating overlay and also the effects. Download ulit natin to check. And just go to the photos, and we're done. Hope you enjoy my video. If you're new to my channel, just click the subscribe button.